Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. For today's video is hair transformation tayo. So kung makikita nyo is bored ang hair ni client, so lalagyan natin siya ng konting aura sa kanyang buhok. So guys, dahil ang gusto ni client is highlights with base color, so ang uunahin kong gawin is mag-highlights muna ako at lalagyan natin siya ng base color. So, ang gusto niyang base color is dark version lang ng base color ang ating gagawin at ang kulay niya is pwede sa kanyang office. So, guys, kung makikita nyo is nalagyan ko na ng highlights lahat ng kanyang buhok. So, gaya pa rin ng dati, ibababad pa rin natin siya ng 30 minutes or a fan checking kung naglight na yung ating highlights na nilagay. So guys, FYI lang, ang ginamit kong percentage ng oxidizing is 6% lang guys para iwas tayo sa damage ng hair. So guys, ito na yung result ng ating highlights. So, proceed tayo sa ating base color. So, ayun nga guys, gaya pa rin ng dati, section by section pa rin ang application ng ating hair colors. So guys, ang ginamit kong base color is light ash blue blonde.
Guys, gaya pa rin ng dati, pagkatapos natin i-apply ang base color is ibababad pa rin natin siya ng 30 minutes. So guys, ito na yung outcome ng ating hair color. So kung makikita nyo na wala yung ating highlights. At dahil nilagyan ko siya ng hair treatment, so paplansyahin lang natin siya ng low heat lang ang gagamitin nating init sa plancha para lang lumabas yung ating highlights.
So, ayun nga guys, ito na ang ating result ng ating highlight with base color. Ang kanyang base color is light ash blue blonde. So, kung nagustuhan mo ang video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. And click the bell button para updated ka sa aming mga latest video. Thank you for watching!